Sa isang lugar sa isang lungsod ng China, ang mga tao ay naipit sa isang masikip na trapiko at ang isang ama ay nakikipagtalo tungkol sa pagbibigay ng sustento sa kanyang dating asawa habang ang kanyang anak na si Fei ay nakaupo sa likuran. Ibinaba ng batang lalaki ang bintana upang tamasahin ng maruming hangin, ngunit mabilis na napagtanto na may mali nang makita niya ang lahat ng pansit at shumai na umaangat sa hangin. Ang lahat ng mga tao ay nagtitipon sa labas habang sila ay nakatitig sa kalangitan. Kung saan ang lahat ng mga gusali ay umaangat patungo sa isang higanteng nilalang. Natulala sa takot ang mga sibilyan habang pinagmamasdan nila ang napakalaking halimaw na nilalamon ang lahat ng bagay na parang isang higanteng pac dahilan para tumakas kaagad sila palayo sa lugar. Ang higanteng nilalang ay lumipad palapit sa lungsod at nagsimulang magpalabas ng mga organismo mula sa katawan nito at bumagsak tulad ng mga bulalakaw. Ang mga halimaw ay nahulog sa lungsod at dinurog ang lahat ng mga tao habang mabilis nilang nilalamon ng lahat ng nakikita at nagdudunot ng napakalaking pinsala sa proseso. Samantala, nagising si Faye mula sa paulit-ulit na bangungot matapos na kahit papaano ay nakaligtas sa unang pag-atake, at ngayon ay isa ng binatang lalaki na nakatira sa loob ng isang underground na lungsod na itinayo ng mga nakaligtas. Ang mga tao ay nakikipaglaban sa loob ng higit dalawampung taon sa napakalaking nilalang na tinatawag na Kraken, kung saan plano nilang gamitin ang isang malakas na sandata dito upang wakasan ang kaguluhan. Ngunit hindi man lang interesado si Faye dito dahil nagtatrabaho siya ngayon bilang isang smuggler na nagnanakaw ng mga bagay sa mundong ibabaw. Ginagawa niya ito kasama ang kanyang babaeng kasabuat na nagngangalang Sasha na pinagkakautangan niya ng pera. Upang makakuha ng pera, nagpa siya si Faye na pumunta sa kasumpasong pang kriminal sa kanilang lungsod na kilala bilang si Zhu, at sinubukan niyang ibenta dito ang mga bagay na kanyang ipinuslit. Gayunpaman, ang kriminal ay labis na nagalit kay Faye dahil sa pagbibenta sa kanya ng mga lumang candy na ibinigay niya sa kanyang anak na babae, dahilan para maging kamukha nito si McDonald's. Sinubukan ng mga gangster na sunugin ang mukha ni Faye, ngunit nagawa niya silang malinlang sa pamamagitan ng pagbato sa kanila ng isang alien na laruan na nagpapahintulot sa kanya na pansamantalang makatakas mula sa lugar. Naiwasan niya ang mga kriminal habang tumatakbo siya papunta sa mas mataas na lugar, at sa kalaunan ay umakyat sa napakataas na gusali habang sinusubukan niyang tumakas mula sa mga humahabol. Nagawa ni Faye na makarating sa rooftop ngunit mabilis siyang napigilan ng mga kriminal na pinamungunuan ni Zhu na naghihintay lang pala sa kanya sa buong oras na ito. Lumapit ang mga gangster sa kanya dahilan para mapilitan siyang tumalun mula sa bubong, ngunit nagulat ang mga ito nang makitang buhay pa siya. Lumalabas na nailigtas siya ni Shasha sa tamang panahon kaya naman siya ay nakatakas habang kinukutsa niya ang mga kaaway, ang dalawa ay patuloy na lumayo sa lugar. Ngunit sa lalong madaling panahon ay napagtanto nila na ang mga gangster ay sumusunod sa kanila at nasa kanilang likuran. Nang walang ibang pagpipilian, nagpasya si Faye na magmaneho at sumugod sa ibabaw ng mundo upang makatakas sa mga kaaway. Ang parehong sasakyan ay lumilipad papunta sa mga gumuhong gusali habang ang mga gangster ay patuloy silang hinahabol na walang palatandaan ng pagsuko. Sa lalong madaling panahon ay nagsimulang mapagtanto ni Faye na malapit na ang panganib dahil tumunog na ang sistema ng babala at marami ng halimaw ang umaakyat sa sasakyan habang sinusubukan silang lamunin. Ang mga gangster ay inaatake din ng mga dayuhang nilalang na pinamamahalaang patayin ang mga tao habang sila ay kinakaladkad palabas ng sasakyan, dahilan para si Zoo na lang ang tanging nakaligtas. Nakita ni Faye na ang lalaki ay may problema kaya siya ay nagpas siyang bumalik upang itaboy ang lahat ng alien, nagmaneho siya palapit sa isang sasakyan upang iligtas niya si Zoo. Si Sasha ang pinagmaneho niya sa kabinuksan ng pinto sa gilid habang papalapit sila sa kabilang sasakyan. Ang dalawang sasakyan ay nagpang-abot na nagpapahintulot kay Zoo na tumalon palayo sa mga dayuhang nilalang. Siya ay nakahawak kay Faye sa huling sandali at nagawang makatakas mula sa pagpatay. Bago sila makapagpahinga, nawala ng kontrol ang kanilang sasakyan mula sa pagmamaniobra at bumangga sa mga kalapit na gusali. Sa kabutihang palad ay nakalabas sila ng sasakyan ng hindi nasasaktan, ngunit mabilis nilang napagtanto na may mali nang makita nila ang isang nakakatakot na nilalang sa likod ni Shasha. Hinawakan ni Faye si Shasha at hinatak palayo habang si Zoo ay naghagis ng semento sa alien, ngunit hindi naging epektibo ang pag-atake dahil sila ay hinabol lang nito palabas ng silid. Ang mga tao ay desperado na tumakbo habang ang halimaw ay sumusunod sa kanilang likuran, at sa kalaunan ay kumilos ito upang sila ay lamunin. Sa oras na yun ay biglang pumasok sa gusali ang maraming sundalong nakasuot ng mechanical suit at pinalibutan ang nilalang habang patuloy na nagpapaputok ng kanilang mga armas. Nagawang pigilan ng mga tao ang alien pansamantala, ngunit nahawakan ng halimaw ang isa sa mga sundalo at siya ay ibinalibag. Nakita ito ng pinuno ng kanilang koponan at sinamantala ang pagkakataong sumugod gamit ang isang metal na poste. Tumalon siya sa hangin upang saksakin ang nilalang sa bibig dahilan para matrap ito sa lupa. Pagkatapos ay mabilis na tumalon ng lalaki palayo dito habang ang kanyang kasamahan sa koponan ay tinutukan ng malaking barilang alien sa kanagpaputok ng malakas na ganap na pumatay sa halimaw. Lumalabas na ang mga sundalo ay talagang nasa isang misyon patungo sa lungsod ng Chengdu, kung saan plano nilang paputukin ng isang eksperimentong sandata sa Kraken gamit ang isang napakalaking kanyan sa lungsod. Gayunpaman, ang kanilang misyon ay maaaring hindi mangyari dahil ang kanilang transportasyon ay napinsala ng mga dayuhan na nilalang, dahilan para mapadpad sila sa lugar na iyon. Matapos makipag-usap sa mga sibilyan at suriin ang kanilang mga ID, nalaman ng mga sundalo na sila pala ay mga ilegal na smuggler. Para hindi makulong, wala silang ibang pagpipilian kundi ang pumayag na gamitin ng mga sundalo ang kanilang sasakyan at tulungan sila hanggang makumpleto ang kanilang misyon. Sumakay ang team sa sasakyan at nagsimulang tumungo sa lungsod, ngunit bago pa makahinga ng maluwag ang lahat ay isang malakas na pagyanig ang naramdaman sa buong sasakyan. Ang sasakyan ay nagsimulang umangat sa hangin, at sa lalong madaling panahon ay napagtanto nila na sila ay sinisipsip ng napakalaking kraken. Dahil walang ibang pagpipilian, nagpasya siya si Shasha na baguhin ang panloob na sistema ng kotse upang bigyan sila ng pansamantalang boost habang ang lahat ay kinukuha ang kanya-kanya nilang mga jetpack. Ang sasakyan ay malapit na sa bibig ng halimaw nang biglang bumukas ang sistema nito na halos hindi hinahayaan ang mga tao na makaalis mula sa gravitational field. Ang kopunan ay nakalayo na ng sapat mula sa Kraken bago sumabog ang buong sasakyan dahilan para tumilapon ang lahat patungo sa lupa. Sa kabutihang palad, ang mga tao ay nakatakas mula sa panganib nang sila ay bumagsak sa ibabaw ng isang junkyard. Ang kopunan ay mabilis na nagsama-sama upang magpatuloy sa lungsod. Gayunpaman, bago sila makaalis sa lugar, ang lahat ay nagsimulang marinig ang mga kakaibang ingay at nakita na maraming mga insekto ang gumagapang palabas sa higanteng estatwa. Ang kopunan ay mabilis na pinaputok ang kanilang mga armas habang pinapalibutan ng mga nilalang. Ngunit isa sa mga sundalo ang nagpaputok ng napakalaking kanan sa mga insekto na sinisira ang buong iskultura gamit lang ang isang putok. Sa sandaling naisip nilang tapos na ang laban, maraming nila lang ang nagsimulang dumagsa habang sinusubukan nilang pigilan ang mga ito gamit ang lahat ng kanilang armas. Dahil napagtanto na napakarami ng mga ito, sinabihan ng kapitan ng tenyente na dalhin ang mga sibilyan patungo sa istasyon ng tren habang pinipigilan niya ang mga paparating na halimaw. Gumamit sila ng kanan upang linisin ang daan at agad na tumakbo para maghanap ng masisilungan, ngunit ang lupa ay nagsimulang yumenig ng marahas na pinipilit silang huminto, ang lahat ay nabigla ng ang isang napakalaking halimaw ang lumabas mula sa ilalim ng lupa at galit na galit na umaatungal sa kanila. Sinabihan sila ng tenyente na tumakbo, habang patuloy niyang pinapaputukan ang nilalang at sinusubukan itong itaboy. Nagawa niyang makatakas sa pag-atake ng halimaw nang siya ay magpadula sa lupa, Ngunit nang subukan niya itong barilin ay agad itong umarap sa kasya sinipa na may matinding puwersa. Hindi nagtagal ay naabutan ng kalaban ang mga sibilyan at sinunggaban si Faye, inihagis siya nito tulad ng isang manika. Ang nilalang ay kumilos para pumatay, ngunit si Faye ay nakaligtas sa huling sandali nang ang iba pang mga sundalo ay sumugod upang siya ay iligtas sa pamamagitan ng pagbaril ng sunod-sunod sa nilalang. Ang kopunan ay muling nagsama-sama at desperado na sinisikap na tumakbo para maghanap ng kanlungan, habang ang isa sa mga sundalo ay nagmamadaling lumapit sa halimaw upang subukan na guluhin ang nilalang. Galit na sinalakay ng nilalang ang lalaki dahilan para mabat iwan niya ang kanyang baril sa proseso, sinubukan niyang tumakas mula sa lugar ngunit sinaksak siya ng halimaw sa dibdib at itinaas siya sa hangin habang ang lahat ay nanunood sa takot. Dahil ayaw niyang talikuran ang kanyang misyon, sumigaw siya na umalis na silang lahat, isinakripisyon niya ang kanyang sarili upang matapos nila ang kanilang layunin. Nakapasok sila sa underground tunnel ngunit labis na naapektuhan ang mga sundalo sa pagkamatay ng kanilang kaibigan, sinisipan ng isa sa mga lalaki ang mga sibilyan sa dahilan ng pagkamatay ng kanyang kasama. Gayunpaman, agad na pinatigil ng kapitan ang kaguluhan at sinabihan sila na kailangan nilang tapusin ang misyon ng magkakasama dahil kung hindi, ang kanilang kaibigan ay namatay lang ng walang kabuluhan. Dahil napagtanto ni Fei kung gaano kalala ang sitwasyon, nag-alok siya ng mas ligtas na daan upang tumungo sa lungsod ng Chengdu, na madalas niyang ginagamit upang magpuslit ng mga kagamitan patungo sa bayan. Patuloy silang pumasok sa loob ng isang maliit na lagusan na halatang hinukay gamit ang kamay, kaya hindi nila maiwasan na maramdaman na anumang oras ay babagsak ang lugar. Sa oras na iyon ay biglang nagsimulang makaramdam ang koponan ng malakas na panginginig mula sa labas. At maraming halimaw ang nakapasok mula sa mga pader habang sinusubukan silang patayin dahilan para tumakbo sila para sa kanilang buhay. Patuloy silang umiiwas sa mga nilalang mula sa likod ng mga pader at sa kalaunan ay nakalabas sila sa lungsod ngunit nabigla sila nang makita na ang buong lugar ay inatake na ng mga nilalang. Naglakad ang koponan patungo sa sentro ng populasyon para lamang makita na ang lahat ay namatay pagkatapos ng pagsalakay. Sa kalauna ay nahanap nila ang bangkay ng isang sundalo habang naririnig ang radyo na may tumatawag para humingi ng tulong kaya sinubukan ng kapitan na tumugon kaagad Ang punong tanggapan ay nagulat na sila ay nakaligtas at mabilis na sinabi sa mga sundalo na ang Kraken ay makakarating sa tuktok ng lungsod sa loob ng 30 minuto Ito ang tanging pagkakataon ng koponan para ilunsad ang kanilang sandata laban sa halimaw bago pa kumalat ang higit pang halimaw sa planeta na pupuksa sa natitirang populasyon Agad na lumabas ang grupo patungo sa istasyon ng Armas, ngunit mabilis na naihiwalay si Faye at ang kapitan sa iba nang mahulog sila sa mga gusali sa ibaba. Sa kabutihang palad ay nagawang protektahan ng sundalo ang ating bida gamit ang kanyang mechanical suit. Pagkatapos ay sinabi niya sa iba na simula ngayon ay hiwalay na silang pupunta sa istasyon. Nagawa ni Faye na tulungan ang kapitan na tumayo, ngunit ang mga halimaw ay mabilis na dumating upang salakayin ang mga biktima dahilan para sila ay tumakbo para sa kanilang buhay. Ang dalawa ay nakarating sa gilid ng gusali, ngunit ang nilalang ay sumusunod din sa kanila. Napilitan silang tumalon patungo sa kabilang panig dahil sa halimaw, kaya ito ay tumalon din sa hangin. Nagawa nilang makahawak sa gilid ng gusali, at ang halimaw ay nahulog naman sa kailaliman saka sila nagsimulang umakyat sa mga unit upang makarating sa istasyon. Kasabay nito, ang iba ay nakarating sa pasukan ng pasilidad ng paglulunsad, ngunit mabilis na napagtanto na ang mga pinto ay nakalock at ang mga kebel ng kuryente ay naputol. Sinubukan ni Sasha na ayusin ang mga sirang circuit upang buksan ang mga tarangkahan, ngunit hindi mabilang na mga nilalang ang dumarating patungo sa gusali kaya desperado silang pinaputukan ng mga sundalo upang pigilan sila. Sa kalaunan ay naayos ni Sasha ang koneksyon ngunit nang subukan na buksan ni Zhu ang switch ay nakuryente siya at nasunog ang kanyang kamay sa proseso. Sinubukan niya muli itong buksan sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang robotic arm kaya nagawa niyang itaas ang switch ng breaker, ngunit bumaba ka agad ang lever pagkatapos niya itong bitawan. Samantala, ang mga sundalo ay mabilis na napalibutan ng mga nilalang dahilan kaya sila ay nalulula sa bilang ng mga ito. Nang malapit na silang mamatay, ang mga ito ay itinaboy ng isa pang lalaki na lumalabas na ang kapitan pala. Siya ay pumasok upang tumulong sa kanyang koponan kasama si Faye. Pinagsama ng tatlo ang kanilang mga apoy na armas na pansamantalang pinipigilan ang mga halimaw. Sa ibang lugar ay napagtanto naman ni Zoo na dapat niyang isakripisyo ang kanyang sarili at hawakan ang pingga. Sa kanya itinulak si Sasha palabas ng silid. Nagmamadaling tinungo ni Faye ang pinto at sinabihan si Zoo na huwag itong gawin. Ngunit nais lamang ni Zuna ang ating bida ay mangako sa kanya na ang kanyang anak na babae ay aalagaan niya. Si Zhu ay humawak sa switch at ibinaba ang pingga habang dahan-dahan na nakukuryente. Samantala, mabilis na napaatras ang mga sundalo nang walang katapusan ang pagdating ng mga nilalang habang bumubukas naman ang napakalaking pinto. Habang sinusubukan na iligtas ang tenyente, ang kaibigan ng babae ay sinaksak sa likod ng mga dayuhang nilalang habang siya ay nahulog sa lupa. Napagtanto na siya ay lubhang nasugatan, sinabihan ng lalaki ang kanyang kopunan na tumakbo, na planong isakripisyo ang kanyang sarili upang ang kanyang kopunan ay makatakas at matapos ang misyon. Ang kapitan ay sumang-ayon sa kanyang plano at dinala ang lahat sa loob ng pinto, habang ang sundalo ay tumingin sa kanyang mga kaibigan sa huling pagkakataon, bago ihulog ang granada. Ang grupo ay labis na nasaktan sa mga sakripisyo ng kanilang mga kaibigan ngunit napagtanto din nila na kailangan nilang sirain ang higanteng kraken upang mailigtas ang sangkatauhan mula sa pagkawasak. Pumunta sila sa napakalaking kanan habang ang higanteng nilalang ay papunta na sa ibabaw mismo ng lungsod. Inilalagay ng kapitan ang pang-eksperimentong sandata sa aparato ng paglulunsad, habang sinisimula ng punong himpilan ang paglilipat ng lahat ng kapangyarihan mula sa bawat solong lungsod patungo sa higanteng kanan. Nagsisimulang lumiwanag ang napakalaking makina habang naglalabas ito ng napakalaking dami ng enerhiya at pinaputok ang laser beam sa kalangitan. Direktang tumama ang pag-atake sa Kraken na naging sanhi ng pagsigaw ng halimaw sa sakit habang pinupunit nito ang tiyan ng kalaban sa pamamagitan ng pagsunog ng napakalaking butas sa katawan nito. Gayunpaman, mabilis na nagsimulang mag-malfunction ang system dahil nahihirapan itong mapanatili ang napakalaking output ng enerhiya sa kalaunan ay namatay ang mga laser dahilan upang ang halimaw ay mabuhay. Napagtanto na sila ay nabigo, ang punong tanggapan ay walang pagpipilian kundi ang sabihin sa mga tao sa lungsod na maghanda para sa pag-atake ng halimaw, na naging dahilan ng lahat na manginig sa takot matapos marinig ang balita. Sinabihan ng kapitan ng lahat na huwag magsisi dahil ginawa nilang lahat ang lahat ng kanilang makakaya, ngunit biglang namulat si Faye at sinabi sa mga tao na hindi pa rito natatapos ang kanilang misyon. Ipinaliwanag niya na kahit walang kakayahang magpatama ng direkta sa napakalaking kraken, maaari pa rin nilang mayhatid ng mano-mano ang eksperimental na sandata sa bibig ng nilalang. Nangangailangan ito ng sasakyang panghimpapawid na kinakailangang gamitan ng kanan, ngunit upang makabuo ng sapat na enerhiya para sa pag dapat ibigay ng lahat ng mga lungsod ang kanilang mga kapangyarihan ng sama-sama, na iiwan ang bawat lungsod sa kapahamakan sa hinaharap kung sakaling pumalpak ang plano. Gayunpaman, nagpa siya ang kapitan na sumugal sa plano, dahil mapapatay rin ng mga nilalang ang sangkatauhan kung hindi nila masisira ang kraken bago ito mangitlog. Ang mga lungsod ay nagsimula na ibuhos ang lahat ng kanilang kapangyarihan patungo sa kanan habang ang lahat ng mga ilaw ay namamatay sa paligid ng mga tao. Nagpa siya ang kapitan na gumawa ng pangwakas na paninindigan laban sa mga halimaw, habang patuloy niyang pinapaputok ang kanyang sandata sa mga paparating na halimaw upang mabigyan ng sapat na oras si Faye sa kanyang plano. Ang pangunahing tauhan ay malapit ng makasakay sa sasakyan habang siya ay naghahanda sa paglulunsad na iniiwan ng kapitan sa kamay ng mga halimaw na nagdunot ng malaking pagsabog sa mga pasilidad sa ibaba. Nasaksihan ni Faye ang sakripisyo ng kanilang kapitan at sumugod siya patungo sa higanteng halimaw habang siya ay naglulunsad sa kalangitan, sa kalaunan ay dumaan sa mga ulap habang siya ay pilit na nagsisikap na iwasan ang mga paparating na itlog ng halimaw. Sinubukan niyang iwasan ang lahat ng mga itlog ngunit sa huli ay natamaan ng isa sa mga ito, na naging sanhi ng pagsabog ng buong sasakyan na iniiwan ng kanyang mga kaibigan sa gulat habang nanunood. Gayunpaman, nakaligtas siya habang tumatalon papunta sa isang lumilipad na hoverboard at sabay na humawak sa eksperimental na sandata. Naiwasan ni Faye ang mga lumilipad na halimaw at tumalon sa ibabaw ng mga nilalang, habang dumiretsyo sa napakalaking kraken, na nagsisimulang buksan ng halimaw ang napakalaking bibig nito. Sinamantala ng lalaki ang pagkakataon at hinawakan ng kanyang sandata, kalaunan ay inihagis ito sa kalaban habang ang enerhiya sa loob ay nagsimulang kuminang na naging sanhi ng pagbuo ng kuryente na bumagsak sa nilalang. Ang bomba ay nagdulot ng napakalaking pagsabog sa loob ng bibig ng halimaw habang ang kraken ay ganap na nawasak ng enerhiya na nagiging isang milyong piraso habang si Faye ay natupok din ng shockwave. Nagsisimulang bumalik ang mga ilaw sa mga lungsod habang napagtanto ng mga tao na sa wakas ay nawasak ang higanting nilalang, pinapatay din ang mga natitirang halimaw at pinahihintulutan ang sangkatauhan na magtagumpay pagkatapos ng maraming taon. Gayunpaman, ang batang babae ay nagsimulang tumulo ang mga luha sa kanyang mga mata dahil napagtanto niyang hindi na niya makikita ang kanyang kaibigan. Minsan sa ibang pagkakataon, ang mga tao sa lungsod ay nagsimula ng umalis mula sa ilalim ng lupa na naghahandang kolonisahin muli ang ibabaw ng lupa. Si Shasha ay masaya na nasa wakas ay bumalik na sa normal ang sangkatauhan, ngunit hindi niya maiwasan na malungkot sa tuwing naiisip niya ang pagkawala ni Faye. Naglalakad siya patungo sa lokasyon kung saan niya nakatagpuan kanyang kaibigan at nagulat siya nang makita ang isang pamilyar na muka na dumating malapit sa tulay. Lumalabas na nakaligtas si Faye mula sa malaking pagsabog, at ang dalawa sa wakas ay muling nagsama habang lumilipad sila patungo sa ibabaw kung saan magsisimula ang isang bagong hinaharap. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay magsubscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Mag-comment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat!